Hello boys and girls. So we're back on the saddle. So if first time nyo dito sa channel, I am Excalibur. If you want to learn about motorcycle technologies, motorcycle technology explanations, riding tips, riding tricks, hit like and subscribe. So anyway, we're going out today para mag-practice ng threshold braking. So ano nga ba yung threshold braking? So basically, it means preno ka sa maximum potential ng gulong at ng preno mo, harap at likod. Bakit harap at likod? Kasi 30% ng braking power mo nasa likod, 70% nasa harap. So sa madaling salita, majority ng braking power mo ay nasa harap. Kaso may mga riders tayo na sinasabing huwag ka pre-preno sa harap kasi maaksidente ka. Well, that's wrong. Kasi pag nasa fishy situation ka, yung harap pa magsasalba sa'yo, hindi yung likod. If you're a beginner, just like me, if first time mo bumili ng motor, first time mong mag-drive ng motor, you should avoid ABS. Why? Diba ABS, ililigtas ka niyan, so bakit iniiwasan mo? Well, first of all, naka-small bikes tayo, 150cc below, 200cc below, we're not going that fast. If narating mo yung point na kailangan mo ng ABS, actually huli na ang lahat. Naiwasan mo sana yon, well, unless aksidente talaga ha. Naiwasan mo sana yon if effective rider ka. But since you're not, well, you have to learn how to control your bike without computer aids. Ang ABS kasi, nag-i-interfere yan sa rider controls mo. Sa madaling salita, sa halip na ikaw yung magko-control ng motor, yung motor ang nagko-control sa'yo. So that's very bad if you are a newbie. What you need to learn as a beginner, dapat matutunan mo yung yung capabilities ng motor mo, matutunan mong pakiramdaman yung kaya ng motor mo, as well as matutunan mo yung limits ng motor mo. Paaralan mo kapag nagra-ride ka is, uy, teka, hindi na safe to, kailangan kong mag-minor. Or like, uy, hindi kaya ng motor ko to. Sa madaling salita, masama yung nakapag-ABS ka kaagad nang hindi mo man lang inaaral kung paano talaga magpreno sa motor mo. Para sa mga basic riders, just like that, ang paggamit ng preno ay simpleng pagpihit lang ng brake lever para bumagal ka or huminto. Just like this one. See? Pero there will come a time, let's say, gusto mong mag-ride na medyo mas lively, or kailangan mong magpreno kasi nakat ka, yung slight na pagprenong yan, kulang. Pero yung biglang pagprenong ganyan, maaksidente ka. So simulan natin sa basics. 1 or 2 fingers lamang sa preno. See? Yung ibang riders kasi gagamit sila ng 4 fingers, which is that is so sudden at naglalag yung front wheel kapag biglaan mong dinakma yung preno. Brake fisting ang tawag nila dyan. 4 fingers, maximum pressure, no control. 3 fingers, not that much pressure kumpara sa 4, pero sobra pa rin. 2 fingers is the most comfortable balance between brake pressure and brake control. Sa
pag magpa-practice kayo ng maximum braking or braking threshold ninyo, make sure na there's no one beyond or no one before you na sasakyan para ma-maintain nyo yung safety. Second of all, bakit kailangan mag-practice tayo dito? Well, mamili ka, sumemplang ka under 60 kph or 40 kph, give or take. Nandito sa safety ng isang secluded area, kontrolado mo lahat, or wag kang mag-practice and then magulat ka, sumempla ka 120 kph, mamili ka, the choice is yours. So what I'm trying to say is that napaka worth it ng pag-practice ng technique na to. So what you wanna do is get to a certain speed na komportable kayo. 20, 30, 40 kph. Is enough actually. So, hilahin mo yung clutch, brake. So, make sure na dun sa unang pihit ninyo, slight lang. Pakiramdaman nyo kung saang part ng lever travel kakagat yung preno. O second. Brake. So, if narinig din nyo, nag-lock yung rear brakes ni Gypsy. Pero nung nag-lock yung rear brake niya, binitawan ko and then, inapakan ko rin kagad. So, sa madaling salita, meron tayong automatic ABS or meron tayong built-in ABS sa sarili natin. Kailangan lang natin matutunan kung kailan natin siya papaganahin at kung paano siya gagamitin. So let's try another. Brake! See, mas mataas na yung speed ko, pero yung braking distance ko parehas pa rin. Also, nag-lock yung gulong ko pero hindi ako sumemplang kasi nga meron tayong anti-lock na built-in sa sarili natin, kailangan lang practicein natin na gamitin. Also, make sure na kapag nagpa-practice kayo ng braking is meron kayong braking point. So, pag napansin nyo, yung puno na yon yung braking point natin. Para saan yung braking point is? Para malaman ninyo kung saan kayo prepreno na meron pang matitirang braking distance para hindi kayo mapahamak. So, let's try again, part 3, rear brake only. Yan. So, since wala tayong assistance sa harap, mas nag-lock yung rear brake natin. Ang reason yan is that pumupunta sa harap yung load transfer natin, umaangat yung rear wheel, nawawala yung kapit niya, kaya nag-slide siya. So, ang ginagawa natin is that kapag naglalag siya, bawasan natin yung braking pressure, and then dinan natin ulit hanggang sa mag-lock siya, and then bawasan natin, and then dinan ulit natin. So, basically, that is ABS in a nutshell. Pero ito, libre, na pro-practice at permanent sa'yo. So, let's try naman yung harap. See, hindi nyo narinig na nag-lock yung harap. Or maybe narinig niyo ng konti. Pero despite that, maiksi pa rin yung braking distance ko. Why is that? Kasi nga, minamaximize ko yung braking ko, minamaximize ko yung stopping power ko ng preno at gulong in combination para
mahugot yung maximum performance niya. Whereas kapag ABS, bago mo pa marating yung maximum performance, pinuputol na niya, kaya expected mas mahaba yung braking distance mo. So, para makita ninyo kung gaano ka-confident dito sa safety na itong exercise na to, hindi man ako nag-gloves, hindi man ako nag-shoes. So, ganun siya ka-safe. Paano ko nasabing safe? Kasi nga, ikaw magdidikta kung gaano ka kabilis, kung gaano ka komportable. Kung gusto mo 40 kph lang, go. Kung gusto mo ng 60 kph, go. Let's try again. Likod muna. See? Okay, front brakes. See? If mapapanood din yung kamay ko, hindi siya steady piga, hindi siya biglang piga. Ulitin natin. Big! Yan. So, piga, pag nag-lock, bitaw. Piga, pag nag-lock, bitaw. Although hindi na naglalak yung harap ko kasi kaka-practice ko, nararamdaman ko na bago pa man kumuskos yung gulong ko. May slide lang, nararamdaman ko na. Eventually, mangyayari din sa inyo yon. So, ulitin natin. See? So eventually, nalaman nyo na kung paano yung braking pressure ng motor nyo, nararamdaman nyo na kung saan siya naglalak. This time naman, is i-extend mo yung pag-pressure sa brake mo, pero yung pagpitaw mo is slight na lang siya. So bakit slight na lang? Kasi nga, alam mo nang hindi siya naglalak, alam mo nang hindi ka mag-i-slide, mas confident ka na. So if hindi mo na binibitawan kasi alam mong hindi ka maglalak, konting pihit lock na, konting pihit hindi siya maglalak. So nandun ibabalance mo yung pressure doon para ma-maximize yung braking power, ma-minimize yung braking distance. So pakita ko sa inyo. See what I mean? Actually, mabot tayo ng 80, pero yung braking distance natin, parehas pa rin, kumpara dun sa 60 kph. Kasi nga, dahil hindi natin binibitawan yung brake, mas matagal yung time na nagdi-decelerate tayo, mas maiksi yung braking distance natin. Okay, let's do this one more time. Habang may battery pa. Kinapa natin ang kinapa kung saan yung part na maglalak yung brake natin. Ngayong alam na natin siya, nag-i-stay na tayo dun sa maximum point kung saan iniiwasan natin mag-lock pero na-maximize natin yung braking pressure, braking power. Ngayon, ulit-ulitin natin i-practice. Eventually, magkakaroon ka ng muscle memory. Eventually, confident mo na sa braking mo. See? So, ulitin natin, kapag magpa-practice kayo nito, make sure na nasa lugar kayo na walang mapapahamak. Make sure na nasa lugar kayo na walang mababangga. Well, wala akong mababangga, pero magsiswimming ako. Well, meron magsasabi, paano kasi simple lang, di ka naman tumatakbong mabilis. Well, yun nga yung gusto kong iparating. Mag-practice ka habang mabagal ka para pag mabilis ka, alam mo kung paano pabagalin sarili mo. Okay, practice na braking, likod.
Yan. O, see? Despite naglalag, kontrolado natin, gumagana yung natural ABS ng katawan natin. So again, harap. See? Loose gravel, loose surface, no problem. Pag naramdaman mo kung saan siya i-slide, bitaw, click kagad, bitaw, click kagad. Eventually, practice makes perfect. Isa pa, dalawang gulong. Hanapin natin yung magandang part. Yan. See? So, kung may tumakbong bibe sa harapan ko ngayon, hindi ako kakabahan kasi kaya kong pahintuin yung motor ko. Save the little Carabao. Good boy. So, I guess that ends our video. Madami pa akong gustong ituro sa inyo, pero we take things one step at a time. So today, sinimulan natin sa pinaka-basic, which is braking. Eventually, tataas ng tataas yung level natin. So, magiging confident kayo, magiging safe riders kayo. So if nagustuhan ninyo yung video, hit like and subscribe dito sa channel. Then, meron tayong Facebook page sa mga request ninyo videos, tutorials, explanations. Or if meron kayong motovlog na gustong ipa-discuss, ipaturo na riding skills, open ako for suggestions. Don't be shy, contact me there. So everything, lahat ng link na kailangan nyo nandun sa description below. Until next time, see you later. Bye guys, Excalibur out.